Was it the voice? Was it the fire burning in me? Hello mga kapips, kumusta mo sa mga amigas ug amigos? So, for today's video is wala ako sa mood. Kay kaninang umaga ako lang mag-isa dito, same as usual. Ako lang naman talaga mag-isa dito sa shop, no? Ay, busy ako. Labas, pasok. Hindi naman bumibili, tingin-tingin lang. Hindi lahat sila bumili ba? Ako lang mag-isa, entertain ako sa isa na customer. Dalawa kasi sila pumasok dito, magkaibigan ba? Yung isa naka-stay dyan sa mga walitan. Isa naman busy dito sa kabila sa pag-try kung anong sizes yung gusto niya, anong sapatos gusto niya. Ganyan mga modus eh. Parang kutob ko talaga na nag-ano siya ba? Nag-knockout talaga siya. Pag alis nila, yun na nga. Pag ihap ko sa mga wallet, kulang ng isa. Everyday ko talaga tong kinakount kung ilan yung nilagay ko, yung ilan yung mga wallet bag, sapatos yung nilagay ko. Pag may bumili, syempre kukunin nila, diba? So maglagay na naman ako ng bago. Mga ganito ba? Yun, kulang ng isa. Pira na yun, tapos nawala pa. Kaya wala ko sa mood ngayon. Wala ko sa mood talaga, as in. Itong mga itim talaga, as in. Tignan nyo lang lamang nyo, oy, na-empty talaga yung pitaka dito. Ito, bago to siya, nilagay ko ba? Pero hindi to na kulay. Ano siya, dirty white na kulay. Dito ko nilagay. Tapos ito, dito. Dito yan. Ganyan yan. Tapos may isa dito. Ngayon, pag alis nila, wala na. Nawala na ang example ko dito. So, nag-open na lang ako ng bago, no? 8 pieces man to. Gihap ni na ako kaninang umaga 8 pieces. So ngayon, ilan na lang? 7 na. Wala nga ang isa. Last week, gikawatan mi ganito na sapatos. So, dito nakalagay. Paglakaw sa babae, nag-check na naman ako at ito yung na-empty. Ang hirap talaga pag mag-isa ka lang sa shop. Empty na yung shelf namin, mga kapipso. Kailangan na naman ng stock. Tapos itong mga boots, wala na oh. Wala na dyan sa likod. Full to ba? Ito din, wala na. May box dyan dito, oh. Wala na din. Tinapon ko na yung isa ka box na nilagay dito. Ito, oh. Kaunti na lang din. Oh. Wala na. Tapos, ito din na box. Wala na din. How na namang kuan sa kabila. Kay, wala na, oh. Dalawa na lang yung natira. 2 pairs. Tapos, ito ding jelly namin, oh. Yan na lang, oh. 3 pairs na lang. Tapos dito sa kabila, 4 pairs. So, yan na lang. Kailangan na din ng stock. Kailangan talaga namin bibili na ng stock ngayon na week, mga kapips. Kay sahod na next week, no? Mga itim kasi dito at mga kulay ba. Yan sila. Pagting sahod na, hala, shopping, bili dito, bili doon. Ganyan sila, mga kapips. Muyang kami, kung pati po may palit ng stock, kay masin lagi pod, no? Diba? Kasi pag wala ng sahuran, wala, mingaw din kami dito. Ganyan yung mga itim at mga kulay. Yung mga puti, walang problema. Kahit hindi ting sahod, may mga pera kay madyo man mo kuan og kwarta, pero yung mga itim, gastos dito. Maunang kami magkumpati pumigpalit og stock kay aron na apod mi ika kuan ba. Mamasil lagi pud no. Di ba mga kapips, ganyan talagang buhay basta magnegosyo ta. Hala, bira. Bukas plano namin na mag-close dito sa shop kay mamalit mi og bagong stock, no? Good morning mga pips! Kadlawon pa mga kapips. On the way kami, bibili ng mga stock. Kailangan talagang maaga mugikan. Stop muna kami dito. Kaya hindi kami kumain ng breakfast. Nagutom kami ni Banana Ulala. Tapos iihi din dito. 4 hours ang biyahe kaya ihi muna. Sakit dyan na ho ning sigig ihi-ihi. Di talaga mawala ang soft drinks. Tapos chips. Madyo na lang sima-simaon while gabiyahe. Ito pala yung pagkain ni Banana pie. Sa akin naman is chicken sandwich. Yummy, yummy. Gutom na si Akit sa mga kapips.
kapips. Ang hagard-hagard na ng face ko. Oh my goodness. Ganito talaga kami pag magbiyahe-biyahe. Tapos maaga pa, hinggikan. Dali-dali ang among show kay para makauwi ng maaga. Alam nyo naman na delikado dito pag magabihan sa daan. Malapit na kami mga kapips, pero mag-stop muna kami dito. Maglagay muna kami ng diesel para pagbalik namin pag uwi, diretso-diretso na ang agi. Ay, ang hirap talaga pag maghanap ng pera. Kahit pagod na, gura pa rin ang buhay. Kailangan talagang mulihok mga kapips, kasi pag hindi lumilihok ay walang kakainin. Lumilihok noon. Ito mga kapips, totoo naman talaga pag hindi tayo lumilihok, wala tayong pambili ng pagkain or pangbayad ng mga utang. Utang pa more, charish. Taran, ito na mga kapips, nakabili na kami. Hindi na ako nakakuha ng video doon sa loob, kay lagi arang bisihan na. Busy sa kakapili kung ano ang aming bibilhin. Pag mag-business ka talaga ng ganito, kailangan talaga magpili-pili ka kung asay nindot. Daan mo na pala kami dito, kakain kami ng lunch. Nag-crave kami ni banana ng curry. Gusla na sad ang show. Ito na ang aming chicken curry at beef curry. Tapos parang may atsara din sila. May rice din at naan bread. Lamig kayo, sama ka na ko, charis. So ngayon mga kapips, pauwi na kami. Hinahinay lang si banana magpadagan kay lagi gikapoy siya. Oy, sakit ko no isang likod. Sana hindi kami magabihan sa daan. Inigabot kasi namin ni banana mga kapips, maghakot-hakot pa mi. Alam nyo naman na wala kaming katabang, kami lang dalawa. Sa isang shop, ito yung nagasto namin, 2 palid. Tapos ito naman yung isang shop ang nagasto namin. Tapos ito naman yung pangatlong shop ang nagastos namin. Ilang boxes lang mga kapips, pero ginuok ko ilan na ang presyo nito. Mao'y nakapait pag magnegosyo ka og mga sapatos. Bukas na namin to tapusin, kay nakita nyo naman ngit-ngit na ang paligid. Di pa kami tapos maglagay ng mga presyo. Kawawa talaga si banana ba, pagod na yan. Kita nyo yan, naglagay kami na close kami Saturday, open Sunday. Pero mostly talaga close kami pag Sunday. Pero bukas open kami Sunday. Day is another day. Nandito na kami sa shop for today's video, no? Morning na morning, 8 o'clock, very cold. So, hindi pa kami tapos nga kagabi, no? So, ito na. Oh, nagkalat-kalat na. Kalat-kalat portion. Oh, isip-isip muna kami ni Banana kung saan namin to ipanglagay, no? So, mag-arrange na naman kami for today's video. Tapos na kami, naglagay ng mga presyo and everything. So, ito na naman ang gagawin ni Banana. Kawawa talaga si Banana. Matanda na ba? Tapos nagawa-gawa pa ng ganito. Kung marunong pa lang ako magawa, tinulungan ko na sana. Sa ngayon, tiglinis sa lamang ko sa idahang mga kalat. Kay alam na this, super kalat to pagkahuman. Nandito na kami sa bahay. Kakarating pa lang namin, pero gadritso ko diri ang dapita. Kita nyo naman na ang dami ng sagbot. Di pa kami nakaluto ni Banana ng panihapon. Isip-isip mo na kung ano ang kakainin. Di pa kasi kami mga gutom. Tingnan nyo si Banana, ano kaya ang tinitink niya. Hindi niya alam kung anong gagawin niya ba. Pag everyday talaga work, no? Wala na talagang time maglinis-linis ba. Kalinis lang once a week, Diyos ko. At like before na hindi pa bisibisihan ang show. Everyday talaga, oy, maglilinis. Na problema na talaga ako sa aking katawan. Lumulubo ng lumulubo. Hab-hab pa more. O di ay, malapit na akong matapos. Bukas ko na itong walisin, oy, kay pagabi na. Hikay pa mi og panihapon. Tapos na si Banana sa paglagay nito. Tapos na din ako sa paglagay ng mga bag. Tapos ito, lalagyan ng mga abubot like makeup, mga earrings, mga chichiburichi, mga ganyan. Tapos ito naman yung mga tracksuit. Kaunti lang yung tracksuit namin kasi nga nag-focus kami sa bag and shoe. Ito naman ang mga tights. Nag-focus mi sa bags and shoe mga kapips kay lagi. Parang daghana na nag-open og kanang clothing shop diri ang dapita. Even not here ba? English, pinatir, sakto ba ka? Sometimes we are talking English to know everything. To know everything. Katawa din tayo panag sa mga kapips ba para makawala ng stress. Kahit hindi nagkadimaw ang ating English dyan, at least nakabuga tayo sa atong gustong sabihin. Buga noon. Ay nako mga kapips, pawala ng stress, tawa-tawa din minsan, no? Bitaw, kahit doon sa Somerset West, marami na talagang nag-open ng mga clothing shop. Kahit dito sa Dispatch mga kapips, marami na talagang nag-open ng clothing shop. Kaya para maiba, so nabag and shoe na lang kami para maingon ang mga tao. Uy, nang di bag and shoe diri ang dapitan, no nga, small town man. Gargaraon.
nabisi na naman ako. Timing na may pumasok mga kapips. May bumili sa Boots. Lagyan ko na naman to. Kaya na-empty na. Aho na lang pong pilapan. Kasi tawag na. Pilapan. Murag nagpirma kuan ba pilapan noon. Butangan na po na hoog bag-o. No? Unja kay wa naman ta ingani nga color kay mga tao dito is bumibili palagi ng boots kay lagi winter na. Nag-restock kami nito, itong klase na boots. Tapos ito din kulay black. Ang black is Halinon. Kaunti na lang ang box bago pa kami bumili nito. Restock. Di na kami nag-restock nito kay palapit na ang summer oy. That's all for today and yesterday and another day again and again and again. Salamat sa paglantaw mga kapips. Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Push! And just levitate.